Hello guys! Welcome to VJ Liit Tutorial. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-install at mag-activate ng inyong account sa Microsoft 0365 Office account. So madali lang naman siyang gawin. So let's start. Ang una natin gagawin, i-click lang natin yung link ng Microsoft login. So pag nakakapasok na tayo sa Microsoft login, just click the red button ng sign in. Then once na na-click na natin yan, i-enter natin dito yung ating temporary password na binigay ng DepEd. So ayan, pero yung account ko kasi nabago ko na, kaya i-enter ko na lang yung password ko kasi nakapag-activate na ako ng account ko. So stay sign in, so yes. So kapag bago kang sign in, so yun na ang hihingin, yung temporary password mo. So ngayon makapapasok ka na ngayon dito, makikita mo na itong site nito. So hanapin mo lang yung Microsoft Outlook sa bandang kaliwa. Ayun siya, pang-apat na button. So click mo lang yan. So once na na-click mo yan, so magre-read yan. So click mo yung parang message na yan. Ayun, so pag kinilik mo yan, may lalabas dyan na para sa inbox na kung saan yung next mong gagawin. So pag lumitaw na yung pinaka message o confirmation ng DepEd Commons account na kinrate mo na na-activate na, so ayan na po siya. So kiklik mo lang yung click, ayan po, i-click mo lang yon para kung gusto mo mag-change po ng password, so pwede ka mag-change ng password or yung mga iba pang mga details kung ano yung gusto mong palitan. Then after that, click nyo lang yung here para ma-update mo yung iyong profile. So sa pag in-update mo yung profile mo, makikita mo dyan yung names mo o yung mga personal data mo. So type mo lang dyan yung mga kulang na details, update mo lang from cellphone number and then kung anong network ang gamit mo. So once na na-fill out mo lahat yung mga needed details dyan, so okay na yon. Activate, click mo lang na activate na siya. So once na nakompleto na, okay na siya. So pag naka-receive ka na ng confirmation na all are activated, so that's it. Activated na ang iyong DepEd common accounts. So ayan, so magsa-sign out ka na lang. So always remember, huwag natin kakalimutan yung ating password kasi napaka-important din yan. Happy learning!